So good afternoon, everyone. So we're from Agilysys. I'm Sherry. I'll be your main contact person. And I'm with Carl, who will be showing the POS demo a little later. So, sir, tatanungin kita since ikaw ang katabi ko. Have you heard of Agilysys before? Or it's your first time to hear the company name? Narinig ko na siya, no? Okay. But it's not as Hindi siya ganun kalalim. allowed as the other Yeah. POS companies. Okay. I'll answer that to you. I'll answer that a little later kung bakit hindi siya ganun ka widespread in this country. But so we'll start with a very quick overview of the company, and then later we'll begin with the POS application. So okay, for Agilysys overview, sino ba si Agilysys? We've been in the industry, or we've been in the market since 1963. We're a hospitality service provider, and Yes po, sir. Sir, meron silang PowerPoint presentations. yes, Meron po. it's reflected. Pwede review. Pasensya naman po. Thank you. Ako po kasi yung model nila. Nasaan na? Jabber. Ito. Yan po yung face ng Agilysys. Yeah. Pwede ako mag-move a bit, so you can also... Hindi pa, makikita nyo. Okay na? Okay na po. Ito po yung nakita nila kanina. Nakikita niyo po yung presentation. Ayan po, kita lang po ba? The brother. Yes. Ayan. Sorry po, Okay. sorry. Okay po. Makita nyo na? Okay, so as mentioned a while ago, we're a leading hospitality service provider. We've been in the market since 1963, and we are actually debt-free since 1963, meaning we fund our own research and development. We don't borrow cash from banks or anything. So that goes to show that we are a stable company, and that's actually the reason why we're still in the market up to now. And we actually have over $200 million cash in the bank. And again, we're debt-free. We're actually headquartered in Alpharetta in the US, and we have offices globally, so Asia and other parts of the world with specific providers or partners. So one thing we'd like to highlight with Agilysys is I don't think there's any other hospitality service provider that has invested so much in terms of support. So just to give you an overview, in 2017, Agilysys actually launched the My Agilysys portal, which basically aims to lessen the training time with regards to the employees of the property. So what's good with this system is as long as you are paying or under the maintenance of Agilysys, we will be giving you a password, or we will be giving you a username and password, or basically account with my Agilysys. So basically, your employees can train on their own. So what's loaded in this site are actually manuals, demos, questionnaires, so that when you will train, say for example, a new hire, hindi na kailangan i-gather lahat ng mga new hires. Because of course, ang important is to serve our customers, so that when you have a new hire, you just give the login and password, they can just go to the portal and do parang self study, and then there's a questionnaire there, they will answer. Once it's submitted, we will review if they will pass the exam, and then it's up to their exam if ever they will qualify to the next level. So basically, it's like training portal. Na this is available to all the properties under maintenance. So we're the only hospitality service provider that has this kind of support. And these are the core competencies or the strengths of Agilysys. Number one, we're focused mainly because we only do hospitality. We don't do any other accounts. So we only deal with casinos, hotels, membership clubs. So yeah, we're focused with hospitality solutions only. Second is enterprise class solution. So what do we mean by enterprise class solution?
if you are an owning company and you have other properties, basically you can manage the three other properties. Or say, for example, with Abraham Holdings, you have a property in Mandaluyong, you have in Palawan, and you also have in Pasay. The corporate level can manage the three other properties. So parang meron tayong tinatawag na corporate level, and then we have the property level. So what do we mean by corporate level? So basically, if the corporate company or the owning company would like to standardize the promos, the discounts, etc., they can for all three park properties. And then yung tatlong properties na yun, they just need to follow. They cannot change what's inputted by the corporate level. They can only parang say for example si Kabayan, they cannot touch what's listed or what's programmed in Palawan, and same goes with Legend. But the corporate level can basically command kung ano yung gagawin nilang standardization. So it's like isang system, pero meron tayong tinatawag na corporate level and then um, the the enterprise level rather. And then integration and access, what do we mean? We can actually integrate or interface with more than 300 solutions. So we can interface with in-room dining, with PAPX, CRMS, name it. You just need to know what specific solution you would like us to interface, and then you can do the interface or integration anytime. Platform development, what do we mean by this? Agilysys owns all solutions. We do not deal with third-party solutions. So basically, we know when to update our solutions, and we actually do not sunset all our solutions. And lastly, customer service, what do we mean again? As mentioned a while ago, we're the only company that has invested so much in terms of support. So in customer service, our average customer relationship with clients is around 15 years. So that's how long they actually stay with us. And the reason why, a while ago I asked Sir Polo if he'd heard of Agilysys before, and he said, hindi masyado. Well, actually, the reason why hindi siya ganun ka known in the country is because by a happy luck, I must say, we're actually known for big properties like casinos. Like say, for example, if you go to Las Vegas, these are actually example of the properties that are already our clients. We have here Universal Studios, which is a theme park. We have Royal Caribbean. And then the next slide is actually properties, majority are properties in Vegas, and these are casinos. If you go to Las Vegas, all properties in Las Vegas Strip are actually all Agilysys users. So that goes to show that we are really good with big environment. And actually to date, our biggest account is the Venetian, which has 7,000 rooms and 3,000 POS. Second to that is the Caesar Palace that has 2,000 POS, if I'm not mistaken, to date. And of course, we also have traditional properties like Hyatt in Australia, Mandarin, Taj Luxury Hotels, and just recently we just acquired Hilton properties. And the most important is, of course, we have the restaurant. And the most important is actually our local clients. So, Buy Hotel in Cebu, we've actually implemented already. They have, I think, 600 classrooms, 12 function rooms, and around 8 to 12 restaurants. Okada, we've actually implemented 300 POS terminals. They're already gone live, and they're still adding few POS terminals. Fontana, they actually availed our full system solution. And Baya, it's also full system, yes. Resorts World, we're done with phase 1 with 60 POS. They went live just last June 2018. And phase 2 is actually ongoing with 80 POS terminals.
with Discovery Leisure, so they have 4 properties to date, but they will be adding another one, which will also be under Agilysys. So as of now, they actually signed up, or they're actually gone live with Infogenesis, which is the POS. We also have all waterfront properties. So we have the Manila Pavilion, the Cebu, the Mactan, and then the Davao. So they're also availing the POS or the Infogenesis. We have the Kuna in Palawan and Costa Azul. Kuna and Costa Azul are actually full system. They went live last 2018, and as of now, our ongoing project is actually Soler, which is around how many POS again? 230 something. 230 terminals and counting because they're actually adding more requirements. Yeah. So what do we really do? So basically, Agilysys does, we have property management system, we have point of sale, we have inventory, we have procurement, we have membership, we have CRS, we have data imagine, which is data management. So basically, we does all that a hotel will be needing or the hotel needs. So all our systems are actually owned by us, so they talk to each other and they implement it very well with each other. But of course, for today, since the requirement is POS, we will focus on POS solution, which is the Infogenesis. So do you have any questions so far regarding the company overview of Agilysys? Okay, silence means none. I will turn over you to my to our assistant operations manager, Carl, to do the application demo. Okay, good afternoon, everyone. I hope that you're all having a great lunch while we're starving here. No, just kidding. Can everybody see the screen? Yes? No? Maybe? Hello? Hello? Nakikita niyo yung PowerPoint? Tagalog ba lahat? Guys, hello. Hello? Yung Abni ba yan? Abni na... Ako yung may logo. May sign on. Yes, Yung may sign on, ma'am. Yan po yung login Okay, screen yes. nila. Okay. So, ito bang nakita? Ito na. Sige ba? Ito po yung actual demo mismo ng POS. So, ito po yung mga gagawin ng mga servers, cashiers nyo, if ever. So, to log on, first and foremost pala, ako po ulit si Carl. So, yung nakikita nyo ngayon is yung POS natin. So, for now, virtually lang muna. So, on the upper left side, most the screen, meron kayo makikita ang green. So, yung green na yun, ibig sabihin the terminal is offline. Ay, online, sorry. So, yun yung main benefit na makukuha niya sa Agilysys, which cannot be... Yeah. Which isn't available, or as far as we know, wala pang nakakatapat sa offline capabilities natin. Yes. So, ibig sabihin nun, even though offline yung server nyo, may something sa network, yung transactions nyo, go pa rin. So, walang downtime in terms of sa mga restaurants nyo, if ever. No Or user outlets. intervention. Yes. So, and once na okay na, it will automatically go online as well. So, yung login screen natin, to log in, we can either swipe or use RFID to log in on the terminals or tablets. Okay, so login muna ako. So, kung mapapansin nyo, on the upper hand side, so meron kayo nakikita number 3 dyan. So, this one is your terminal ID, and then followed by the date and time, which is managed by the server as well. And then yung admin na nakikita nyo, that is actually the server name. So, if ever meron ng kanya-kanyang access yung mga employees, yung name nila yung makikita nila dyan. So, from login pa lang, makikita na nila na sila yung nakalagin sa terminal. So, may distinction na kagad. And may level ng accountability. So, hindi na pwedeng sabihin na, hindi ako yung nakalagin dyan. Kasi may kita kagad nila yung pangalan nila. Okay? And then followed by the revenue center or outlet name. So, yun yung nakikita yung Lucky Noodles dyan. And then,
yung lunch dyan is yung meal period natin. So, yung meal period is automatic. So, no user intervention, naka-schedule siya. So, sabi natin pagpatak ng 11, automatic change lunch. And then 2 snacks, pwede gano'n. We can also do manual override ng meal period. And for this, suggest namin is you must always taasan yung security level para hindi basta-basta nakakapag-change. So that is kung gusto niya lang naman. Right? And then yung screen name. So screen name makakatulong siya if ever meron kayong gustong i-add na functions, tables, or items sa screen para mas mapadali yung trabaho niyo. So basically, that's customizable. Yeah. So yung sa taas, bale, sabihin natin, si server, meron siya nakita, kulang yung menu. So from there pa lang, masasabi niya na kagad sa IT na, sir, padagdag naman ako ng gantong item sa gantong screen. So mas mabilis yung magiging transition niya. Okay? And then the last is just the version. Okay? And then next is yung sa gitna. So this is the floor plan. So we can customize this depende dun sa layout ng outlets nyo. So what you see there are tables. So, and we can also add in functions if kailangan. So, madali lang naman siya, drag and drop, which I can show you later on sa demo na to. So, 2 colors ang makikita natin. So, una is yung parang dark or black or blue. And then the other one is white na may check sa gitna. So, ibig sabihin lang nun is pag empty siya or naka-dark siya, then it just means na walang open check. So, bakante yung mesa. And then pag ganito, yung nakikita nyo sa T1, so ibig sabihin may nakaupo and meron kayong current na open check. Okay? So, Sorry, excuse me, sorry, can you repeat that? The legend of every table so that we can easily identify if it's occupied. sige. So, ma'am, bale, dalawa lang naman yung may kita nyo dyan. So, either naka-white siya and may dilaw sa gitna, may check. And then, the other one is yung blank. So, yung shape naman po, customizable naman po siya. Depende po dun sa type ng mesa na gagamitin sa floor plan. So, mainly pag naka-dark siya or blank lang, ibig sabihin, bakante yung mesa. So, pwedeng upuan ng guest. And then, pag naka-white siya and may check na, may dilaw na check sa gitna, ibig sabihin po, meron ng nakaupong guest doon and may open check. Clear po ba, ma'am? Okay po ba? May questions po? Question po, ilang layout po ang kaya niya? Like for example, sa amin, kung may 4 kaming outlet, kaya pa siya ng POS na 4 na layout? Yes po, kaya naman po. And depende po siya sa actual terminal na gagamitin. So, sabihin po natin na yung isang terminal for outlet A. So, every time na maglalagin siya, yung layout lang ni outlet A yung makikita niya. Which is iba kay outlet B. Yeah. And kung gusto niyo po maglagay ng second floor or gusto niyo i-segment yung floor plan niyo, pwede rin po. Pwede tayo magkaroon ng next page dito. Sorry, clarification. So you mean we can only see in one computer, one area? Or, for example, if I'm in restaurant A, can I see also restaurant B using the same desktop or computer? Pag ganun po, pwede naman po siyang sharing, ma'am. Kaya lang ang ina-advise namin doon is to not use the floor plan na po. Kasi pag ganun, kailangan natin mag-change ng terminal ID, which is a bit messy na. So, dadami yung steps nyo. Ang pwede po doon is, for shared terminals is, makikita nyo lang po is main screen. So, kumbaga, nakalist lang doon yung lahat ng open checks nyo and para mas mabilis yung transaction. Kasi madadagdagan din po ng steps yung user if dadaanin natin sa floor plan. Ano po ba yung minention niyo po na 4 na outlet? That's for what property? Hindi po, ano yun, within the Ah. hotel, merong Okay. mga certain, meron silang restaurant 1, Yeah. Which is normal nasa naman. ibang room, meron Oo. siya ulit.
So gusto nila, kung ako yung manager, halimbawa, pwede ko bang makita yung restaurant 1, restaurant 2, or Yes. kung ako yung Pwede naman. kung ako yung FO or ako yung kitchen doon sa restaurant 1 lang ako makikita. Yes. Yes. Depende Yeah. naman yun sa access, di ba? Kung sino yung... Opo, pwede naman po siya. Kasi Like say, for example, may for sharing managers. naman po tayo ng So, terminal. sharing oo. yung term nila. So, Sharing. kumbaga, kailangan lang nila switch profit center. Profit center is yung parang outlet name natin. So, para ang hina-highlight kasi namin, ma'am, kanina, of course, medyo magkakaroon tayo ng problem if all employees are actually allowed to access all outlets. So, dapat meron tayong parang din like managers app, yun lang yung pwedeng mag-allow dun sa sharing na access. But we can do that. Ma'am Maida. Hello, ma'am. Hello, Ma'am. yes. Ma-access nyo po ba yung ibang SDU dapat? O yung mismong property nyo lang? And they're within the same property. Same property Yeah. lang, multiple restaurant lang. Earlier. Like for example, di ba, floor, ganito, or sala. Kasi may expansion kami, di Apo. ba? We will have to, syempre, gusto niya makita din yung setup dun sa... So multiple restaurant lang, ma'am. Yeah. Okay. Pwede. So it's possible. It's Yes po, possible, pwede. it's Pwede possible. po, pwede po. But again, ma'am, dapat meron lang yung manager level, may ganun lang, not all are Yeah, okay. can access that feature. Okay. Definitely. Yeah. Sige po. Yes. Thank you. Okay. So, next is, pwede na tayong mag-login. So, oh sorry. Okay. Excuse me. Yes. Ang tanong ko ulit, yung tanong kanina, bilis ka pa ito. Bilis lang daw pagkawin. Yung multiple Yung na. i-change, Yung? mabilis ka ba? Yung makikita yung lahat. Yes po. Bale, depende naman po siya. So, kung configuration side naman po, kaya naman pong gawin. Mabilis na po. Sabihin natin mga, Kaya explain na nakakonfigure na, tapos mabilis siyang i-switch. yes po. Mabilis na po. Mabilis lang. Basta, Floor to mabilis ang switch. Seconds lang. Yes. as long as it's, rightly configured, walang problema. Kasi for example, yung sa floor ka, gusto mo, doon na lang iikot ang tayo sa kapili ng terminal, gano'n. For that, sir, I would suggest, kung gusto nyo ma-emphasize yung, tawag dito, yung bilis ng service, is to just use yung main screen po, which is usually ginagamit namin sa mga casino since fast transaction siya. So, kumbaga, iba-ibang outlets or iba-ibang restaurants within the casino can actually be using the same terminal. Kasi kung dadaanin natin sa floor plan for each, so maghahanap pa sila. So hanapin pa nila ulit. So which is counterproductive if gano'n. Then for example na, yung sa terminal nag-down, parang papayag ka, sa pan-terminal, so mabilis lang yung switching ng floor. Opo, mabilis lang naman po. So, bali yung accessing naman po ng mga restaurants within the property is, can be, especially kung main screen, is just 1-2 seconds, just a click away. So, kung main screen po, nakalista na po doon lahat ng available restaurant names. So, just touch lang po yung pangalan ng outlet or ng restaurant and magsiswitch na po siya. Kung makikita niyo po dito sa bandang center, yung Lucky Noodles. So, wala kasi tayo main screen dito ngayon. Pero kung sakasakali po, ganito lang po siya. Bali yung functions po pala dito, pinapakita lang namin lahat. So, naka-customize naman po siya. Don't worry, hindi po malulunod yung mga servers. Hindi yan yung Na lahat. ganito karami. Kung ano yung gusto nyo, yun yung ipa-follow natin pag Yes. configure. So, customizable din po to. Okay, so, palit lang po tayo ng profit center. So, set profit center.
So, just a click away ng sinabi ko. From Lucky Noodles, click on PH Resto. So, makikita nyo yung taas na part, nag-change na siya sa PH Resto. So, from here, yung mga open checks nyo, magbabago na rin po. Pero pag na-configure po, nandun siya sa taas, right? Lahat ng mga outlets nandun sa taas. Hindi. Sa right hand Sa side. right hand set lang. May questions pa po? So, kung babalik, doon lang. Ayun, kanina sa table naman, hanggang ito pwedeng pag-combine ng table. So, for combination po ng table, 25 max or 50. Around that po. So, kung sakali naman pong ma-reach nyo na po yung max allowed, save lang po muna and then combine po ulit. Pwede po yun. Okay, thank you. Okay. So, continue na po tayo ulit. So, like any other POS, mabilis lang po siya. Pag-create ng bagong check or ng bagong pagdating ni guest, so iupo natin siya sa mesa. So, click lang po yung table or new check. And then, enter kung gaano karami sila. Sabihin natin 2. Enter. So, from here po, itong screen na nakikita nyo, customizable din siya. So, depende po sa inyo kung anong layout yung gusto nyo. So, for easier access, ang ginagawa namin lagi is, yung mga main categories nyo, nilalagay namin sa taas para mas mabilis. So, all food nandito and then yung categories nila. So, kung appetizer, congee, dessert, salad, soup. And then kung beverage, pwedeng direkta ng nandyan lahat ng items or magkakaroon kayo ng categories. So, Pwede may picture yan. pwede rin Pwede. po. Pwede rin natin siya lagyan ng picture if gusto niya. Sa configuration. And then tobacco, miscellaneous for open items. Okay. So for food to order po, mabilis lang. Pasok tayo sa isang category. So order, just click on the item. Lalabas po siya sa right hand side. Tawag namin dyan virtual check. So from here pa lang, makikita nyo na kaagad yung bill ni guest. So dito, nakikita natin yung total. So 642.68 lahat ng babayaran. Magkano yung service charge? Yung service po, 52.68, and then yung VAT, yung tax. So 63.21. Okay, and then yung check number. So check number po, ito yung tagging ng natin, ng mga checks. So if ever meron kayong gustong i-audit na check, so gusto niyo malaman kung ano nangyari, kung bakit may void, ganyan. So dito po. Kung gusto nyo i-view yung resibo, laging check number yung binabasihan. Okay? And then next is yung table number. So kung... Saan po yan yung sasabi ko table? Sorry, sir? Ano po yun, sir? Hello? Ano po yung sasabi ko nila kung saan nililig ako? Mapon, Dito po sa check number. Mamaya po, sa audit logins po back-end. Dun sa back-end tool po natin. So, bali ang magiging reference lang po lagi is yung check number na nakikita natin. Check number po lagi yung reference if you want to check kung may na-void or ano nangyari dun sa check na yun. Yung mga audit trail po. ano ang check na number? Ano yung check number? Ito po yung check number. Ayan po. Yan po. Okay. Yan po siya. Sorry, hindi pala gumagana. System generated po siya. Dito ka na lang. Oh, Palit tayo. Sorry ma'am. Wait, papalit ang ulit. Oh, parang nakikinig yung screen. Para nakikita niyo yung mouse ko. Sorry. Okay. So again, ito po yung service charge na sinasabi ko kanina. Nakikita na po ba yung sa mouse? Ayan. So, and then yung tax. So, ito po, nako-configure naman siya back-end din. And then yung total na bill ni guest. Tapos, nandito po sa gitna lahat ng o-orderin natin. So, if ever more than one, pwede naman po. So, sabihin natin 5 fried fish. So, may kita nyo po, may quantity and then yung item. Tapos, kung magkano. Okay, so next is yung guests dito, which is yung number of packs natin or cover count. And then kung sino yung nag-create ng check, which is yung nakalagay dito.
yung admin. Kung sino yung nakalagin sa terminal. Okay? To void, sabihin natin, nagkamali lang si guest, sabihin natin, ay si server na pindot-pindot lang na ganyan. So, pag hindi pa nasa-send or hindi pa nasa-save yung check, so okay lang mag-void without tag dito, asking for manager override kasi hindi pa naman siya napapadala sa kitchen or hindi pa sabihin natin napindot lang. So, void lang. So yung void natin nandito sa left hand side. Okay, just to quick lang po. So yung back dito and forward parang browser lang din. So back, previous screen, forward, next screen. And then home is either configurable na po yan, pwedeng ilagay natin dito sa food main screen na dito, or pwede naman pong pabalik ng floor plan. So that's up to you naman po. And then yung void dito, yun yung void ng mga items here. Okay? Cancel check here, ibig sabihin, any changes na ginawa nyo sa check, hindi lang masisave. And babalik kayo sa main screen. Okay? And then tender is lahat ng payments natin nandito. Mode of payments. And then reports, ito yung terminal reports. Hiwalay pa po yung mga back-end reports natin. Okay? Functions, ito yung mga functions sa POS. Again, hindi po lahat to nilalagay namin sa live. Okay, to send an order, just click here. So, ang pagkakaiba lang nitong dalawa, same naman siya, masisave yung check. Ang pinagkaiba lang, ito, papuntang kitchen lang. Ito, papuntang kitchen din, if ever, pero may magpiprint ng guest check. Okay? So, send order natin. So, may kita nyo dyan, if ever na down yung kitchen printer service or hindi makontak yung printer, so magpa-prompt na kagad from the user pa lang. And then you can retry to connect again or print locally. Pag print locally, magpe-print lang siya dun sa nakadikit na receipt printer. Para at least hindi mangyayari na hindi na-send na namin to and hindi alam ni kitchen. Okay? We can also set backup printers pala in that event. So, if ever patay si printer 1, mararoute siya kay printer 2. Pwedeng ganun. Ay, print locally muna. Yan, kung makikita nyo, pagka-save ko or send ng order, nagkaroon na ulit ng puti with yellow. Yan. So, to look up, click lang ulit. And then, pakita ko lang din. So, void. Pag binoid mo, ngayon, manghingi na siya ng void reason. So, since admin yung account ko, so hindi na siya nag-ask ng prompt for manager override. Pero in the event na server lang siya, of course, you would want your security to, or security access na mas mataas. Okay? So, error food made. So, pag kinlik natin siya, may kita dun sa right-hand side, naka-void na. Okay? Then, just send order lang ulit para ma-save yung check. Okay? So, next, quick lang din. Sir, So, question. yes. For example, yun, naklik nyo sa table 10. What if lumipat siya ng table 12, pwede pa siyang transfer table? Yes, we can. May access po siya? Depende po yun sa inyo, sir, kung bibigyan nyo siya ng access. Pero sa system naman po, madali lang naman siya. Naka-configure po ulit. Oo. So, depende po yun. So, lahat naman po ng functions dito, pwede nating taasan yung access or babaan. So, depende po sa inyo and during initial planning kung ano yung magiging access rights ng server, ng cashier, ng managers, supervisors, and kung alin yun, pang admin lang. Thank you. Okay, sige po. Sir, kung paano yung transfer. So, yung transfer table naman po, nahanap ko lang, sorry madam. Ayan, so click nyo lang tong transfer table. So, lalabas dyan lahat ng available tables. So, ito yung mga currently configured sa backend tool. So, sabihin natin na gusto nyo, wala dito yung gusto nyong table. Kunyari, kakadagdag lang, pero hindi pa nako-configure ni IT. So, pwede naman po tayong gumamit ng keypad.
So, use keypad, tapos lagay nyo yung table number. Sabihin natin, pangalan ko sa akin muna. Card. Ganyan po talaga spelling ng card ko. And then, just save total. Okay. Kung mapapansin nyo, wala siya sa floor plan. Kasi wala po dito, hindi pa po naka-configure dun sa floor plan yung ginawa nating table name. Para makita natin siya, pwede nating recall checklist. So, may kita nyo yung table name dito is card sa taas. And then, sa ilalim is yung check number. Pag nandun naman. Pero pag main screen naman po, bale, may kita nyo na kagad siya. Pag login pa lang, nandito na lahat ng open checks. Nilipat ko siya sa T4. T4 na yung Yes. yellow. So, punta natin to. Function, transfer table. Lipat natin siya sa T4. So, nandun na siya. Okay. So, pag recall nyo, wala na yung sa akin. Ayan na siya. Okay. So, next is combine naman natin siyang dalawa. So, pag combine, pwedeng direkta kayong function, combine, pwede rin pasukan nyo muna yung main check nyo. Kumbaga, saan nyo i-combine yung mga items or yung dalawang check. So, try natin to. And then function, and then combine check. Okay. So, yung main check nyo lagi naka-X na ganyan. So, click lang ulit kung alin yung co-combine. Kung mapapansin nyo, nagkakaroon ng mga maliliit na asterisk dito once na na-select. And then, yung kung ilan yung total na nako-combine niya. So, kung gusto nyo tanggalin, click nyo lang ulit. So, matatanggal siya. Okay, done. Okay. So, now, nandito na siya lahat. Okay. Before tayo dumire-diretso, may tanong po ba so far? Violent reactions? Sorry, in Octopath is one of your clients. Yes. So, BIR registered naman ako. Yes, Yes, opo. yes. Yes, of course. Then ma'am. that would be the official receipt already then. Kasi it's already Yeah. Yes po. Bali, iba po yung check number dito sa OR number. So, yung OR number, magge-generate lang po siya during cash or credit card transactions po. Okay, thank you. Okay. Okay. So, sunod po natin, before ko makalimutan, meron po tayong tinatawag na choice group. So, sabihin natin itong mga stakes natin. So, during ordering, of course, tatanungin tayo lagi kung anong klaseng luto. So, pwede na po natin i-automate yun para hindi na laging mag-additional function ng gagamitin. So, once na naklik yung item, papapiliin tayo kung rare, medium rare, well done, ganyan po. So, marami po siyang gamit, hindi lang dito. So, sabihin natin yung sa mga shots natin or sa mga liquor, sa cocktails, kung dirty, ganyan, neat. Type of pasta, pwede rin. Opo, yun. So, marami po siya. So, once na kinlik nyo, may kita natin, madadagdag siya dito. Okay? And then, we can also... Yung choice group. Choice group. Yes, choice group with modifiers. So, choice group yung actual na container niya, modifiers yung mga pipiliin natin. Na-edit yun. Na-edit. Yes. Can be configured. Kahit sa ice cream, pwede nyo siya ilagay. Lahat kung ano gusto nyo lang lagyan, wala problema. Oo. Para isang item lang, tapos, and then yung modifiers yung madami nyo. Or parang, add-ons, pwede nyo siyang add-ons. Parang, candy, marshmallows, ganyan, nuts, etc. Okay? And also, isa pang magandang function namin, we have what you call set menus. So, yung mga packages natin. So, pagka set menu, lalabas na natin dyan. And ang kagandahan dito is yung, kung meron po kayong inventory system, so pati po yung mga inclusions dun sa package na yun, makikita natin sa report.
Pero po ba kayong existing na inventory system, sir? Meron actually. Actually, hindi siya POPR. PRP ko lang. Okay. So, yung mga stocks wala pa. Wala pa. Meron din kami dun, sir, Yes. yes. If kailangan. Pero, Para baka pero kasi integration. kaming ERP. So, plan na integrate lang na. Mas maganda yung ano na rin, connect na rin talaga sa POS. Para, yun po kasi may recipe pa tayo Yeah, doon. So, kompleto talaga. mas maganda yun. Mas matitake. Gusto niya. Okay. So, mapapansin nyo po, meron dito sa virtual check, balik tayo ulit dito. Meron dyan plus. Ibig sabihin, itong mga to is na-send na sa kitchen. Okay. So, whenever na magsisend tayo, magdadagdag tayo ng orders, yung mga wala lang plus yung masisend. This will limit yung duplication natin. So, once na naka-plus na siya and na-send na siya sa kitchen, nandun na po siya. Hindi na po siya magsisend ulit. So unfortunately, yung mga ang aim ko, dapat lahat ng in-order nila naka-plus. Kasi para maayos na ma-prepare. Yes. We can also do hold items. So usually mga fine dining, yung pinapahold mo na. Or, Wala mo ng dessert. oh yes, yung mga sa dessert. So for that, we can do this. So click nyo muna yung hold. Okay. So once yung mga susunod na pipiliin natin, kung mapapansin nyo, may asterisk siya. Asterisk siya. Yan. Yung nasa taas na pinakauna, voided kasi siya. Kaya naka-asterisk. So, ibig sabihin lang niyan, once na nag-send ako ng order, itong dalawa lang yung magpe-print out sa kitchen. Pinayar ko na. Yes. So, pag finire natin, click lang ulit. Kita nyo yung item, then function. Wala ba dito? Wala siya. Meron dito, fire item. So, we have fire item, fire all items, fire check. So, fire item. So, ang gagawin niya lang, tatanggalin niya yung asterisk dito. And then, you can send order na ulit. Ayan po. So, nandun na siya. So, yan, naka-plus na rin siya. Okay. So, next is split. So, ito usually yung mga hinahanap sa amin. So, mga split, combine, transfer. Okay. So, quick lang din po, guest count. So, kung sakaling may dumating na additional na guest and gusto nyong baguhin yung count, saan na siya? Guest count. Ito. So, ang gagawin niya lang, babaguhin niya yung number of guests. So, sabihin natin, 5 na sila. So, ayan. Magbabago na siya. So, again, yung mga functions na po yan is can be configurable yung security level naman po. Okay. Next is yung, sabi ko, split. Yes. So, split check here. So, once na kinlik natin yung split check, so, magpa-prompt tong screen na to. So, ibig lang yan sabihin, ito yung existing nyo, tapos ano yung mga gusto nyo ilipat. So, paglipat, madali lang naman. Click lang, click, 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 click. So, kung gusto nyo more than one, ay kung 5 sila, so, meron pang additional dyan. So, to. Okay? And then, click lang tong split checks. Okay? And then, save. Tapos, tatanungin ka niya kung gusto nyo bang print kagad ng guest check. So, pag ni-yes nyo, magpa-print lang siya. Pag no, save niya lang. So, ngayon, kung nakikita niya sa screen, isa pa rin yung nakikita yung table lang. Kasi, lahat naman sila nandun sa isang table. Pero pag binuksan niyo siya, 5 na yung open checks niyo. 5 na yung bayan. Yes. So, pag bayaran na, syempre. Mabilis lang din naman. So, click lang tong tender, and then, kung magkano yung, kung anong type ng payment gagamitin niya. So, kung cash, magkano yung binayad niya? Sabihin natin 500. So, ayun na siya. Mabilis lang. Ganun lang siya talaga kabilis. So, pag tinignan lang natin ulit, so, ito siya. Okay? So, we can also do,
You can also do yung tinatawag namin na quick payments. So, kung makikita nyo sa taas, kaya lang hindi pa kasi naka-click, sorry, naka-dollars pa siya. So, meron kang 1, 5, 10, 20, 50, 100. So, we can change naman yung yung amount. So, sabihin natin, pwede natin gawin dyan 500, 1,000, 5,000 para mas mapabilis. So, lalabas dyan. So, ito yung sample natin ng partial payment na lang. So, if hindi pa kumpleto yung balance dito sa ilalim, hindi pa magko-close ang check. So, kailangan kumpleto before natin i-close yung check. So, MasterCard, sabihin natin. So, kung may tip, okay. So, makikita nyo, yan, cash master. Magkano. So, we can also do yung, hindi na siya mag-a-ask ng amount, and kung magkano yung balance, yun yung i-enter niya para mas safe yung time ng cashiers. So, mapapansin nyo, yung sa credit card, yan yung nangyari. Pero, pwede pa rin namang mag-prompt pa rin ng price, same as cash. Okay? Yes. Okay, home natin. Okay. Ito, isa pang tinatanong sa amin. Paano pag senior citizen? So, senior citizen, madali lang siya. So, kailangan nyo lang i-modify yung check type. Yung check type natin, dito kasi namin, tinatag yung mga service charge, yung tax. So, naka-automatic na siya na pag minodify mo yung check type for senior or PWD, tatanggalin na niya yung VAT. So, makikita nyo yung VAT dito, wala na. Tapos, meron na rin siyang discount. Okay? Okay. Then, tender lang ulit kung magkano. Yan natin. Okay. Pero napansin ko lang, nawawala yung screen na lang. Kasi pagka-enter ko ng amount, bumabalik ako sa table. Yes. Yung mga transition. Paano kung may sukli siya, so hindi ko makikita yung kailangan ko balikan? Ay, hindi. Mag-print naman po siya sa resibo rin. So, yung kanya pinapakita ko, virtual lang kasi siya. So, kumbaga, if ever na may puntahan kang, so may mga ganyan, function. So, yung last check na ginawa niya, may kita niyo dito. Para lang may overview din sila. Pero nasa resibo naman po isa. Okay. So, before tayo mag-continue, may babalikan lang ako isa. Sorry. Okay. Meron tayong tinatawag na special instructions dito. So, special instruction, ibig sabihin doon, these are instructions specific to the kitchen. Sabihin natin, no salt, o additional spice. So, pwede natin siyang i-pre-configure. So, parang nandito na siya kaagad. Oo. And we can also use yung keyboard kung ano mas mapapabilis. Kasi minsan, pag sobrang dami na, ang hirap na hanapin, mas mabilis kung itatype na lang nila. Pero ang kinahirap naman doon, kasi pros and cons yan, sir. Ang kinahirap naman pag special instruction type, hindi siya uniform. So, iba no salt, iba less salt, less, ganyan. So si kitchen, medyo baka magalit. So, nasa sa inyo po yun. Dapat na standardized na. So, ito. Either way, pwede naman. Manual or Standardized lang nila yung side ng test. Yeah. Pwedeng lagay natin BBIP, natin ganyan. Okay. So, lalabas naman po siya sa ilalim ng item. Kung mapapansin nyo rin, sir, pag every time na order tayo, since meron ng nakatag na discount, nadadagdagan siya. So, na-include naman po siya. Masama na yung mababa. Yes. So, hindi nyo na kailangan i-void to, tapos di-discount nyo ulit. So, automatic na siya. Okay. We also have item discount. Kung gusto nyo po, naka-configure naman siya. So, dalawa yun. So, pwedeng check. So, lahat ng items sa check, madi-discount or specific items lang. Yes. Okay. And kung ganyan, sabihin natin, quick lang, sabihin natin, pagka-order, pwedeng diretso ng
tender yan. Magpiprint pa rin siya sa kitchen and at the same time magpiprint ng receipt. So, may option din po kayong gano'n. So, mapapansin nyo, nag-set pa rin siya sa kitchen. We also have yung, kung naka-interface na po siya sa PMS, so pwede tayong mag-group charge. Although, wala pa tayong group charge now. Pero, if ever naka-integrate siya, pwede naman po. So, ang mangyayari lang dyan is, pagka-click natin ng room charge, tatanong siya yung, magpa-prompt siya for room number or guest name. And then just enter the room number or guest name. Tapos, if naka-allow mag-post doon sa room na yan or hindi. So, if naka-allow, then you can just click on the name and it will settle naman na po. Yes. Question po. Ano kung paano PMS nyo na interface na? Marami po eh. Pero based dun sa existing nyo po, which is Maestro Maestro, po kayo, right? meron naman po kaming existing interface with Maestro na. Interface ready naman. Okay. We Opo. can. So, part naman po siya dun sa mga na-accredit na existing interface sa amin. Yes. Okay. So, what it means lang po is no more development needed. Kumbaga, existing na siya. Question po ulit. Yes? In terms of troubleshoot po, ngayon po kasi ginagamit po namin is silver POS. Mhm. Every time na nagkakaroon kami ng problem, we need to contact abroad, overseas. Kayo po ba, meron po kayo Yes po. Kami po yun. Yes po, kami po Si yun. Carl po yun. Siya po Carl yun. po. So, bali po, ako rin po Ganon. yung nagmamanage ng support, ng demo, all around guy. Meron po kasi kami Sir, ganito po, kasi dati po, ganyan din, present din po sa amin dito, locally, pero pagdating doon, problema rin kami. Hindi po. Bali sa amin po kasi, meron po, yung Agilysys po, meron po Agilysys Philippines po talaga. Hindi po kami, sir, third party provider. Yes. Agilysys diretso po kami. Meron kami Agilysys Philippines office. Yes. Okay. Which is in Ortigas lang po. Yes. Okay, thank you. Ito po yung name ng POS. Yung name po ng POS is Infogenesis. The company name is Agilysys. Infogenesis yung POS. Yes. Okay. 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 So, pakita ko lang din po yung isang feature namin, which is yung GA. So, GA is parang mga accounts nyo, which can be used for tuwin natin employee ledger, entertainment accounts, complementary accounts. So, ito po pwede nyo gamitin. So, pwede tayo mag-set ng limit dito, automatic discount, no limit. So, nasa sa inyo po yun. Sabihin natin, yes. So, enter lang yung account ID or account name. So, 1002. So, si John Snow. Yes. Oh, sorry. Yan. So, yung signature capture kasi, not sure, pero tinopak siya. Mamaya, pakita ko po sa inyo yung signature capture. Pero diretso mo po muna tayo. Next is so, meron din po tayong tinatawag dito na tip. So, kung gusto niyo pong magdagdag ng tip, so pwede pong percent, pwedeng bulk amount. So, kung sabihin natin, usually naman po dito, so 50, may natin, bigay. So, madadagdag na po siya sa bill natin. And then just, again, tender. Sorry, yan po yung sa signature capture. Paparestart lang siya. Okay. And then next is, yung mga reports po kasi dito sa terminal. So, makikita nyo po, marami siya dyan. Unfortunately, itong mga reports na to, kailangan po kasi ng receipt printer na katabi. Kasi doon siya nagpe-print. So, Hindi siya sa screen. yeah. Sa, ano kasi siya, Direkta siya. yes. Kagaya nitong mga cashier shift report na to, patayin ka niya.
Ayan. Sasabihin na lang kung Print, ano print, yung print. laman niya. Ah. Pero sir, pwede natin configure kung ano yung specific Yes. reports that you want para click na lang. Ikaw configure na yung pag-ano. I-implement. Kasi Yes. need nila nung cashiership. Lahat ng reports. So, ni cashier, yes. i-print na yan. Pero meron Sir, naman, question. yes. Yeah, regarding po sa report, like for example, kung gusto namin balikan a year ago, pwede siya. Yes po, pero back-end po siya, hindi po siya dito sa mismong terminal, sir. Okay. You change na modifying the Ito. in relation, yun naman concern namin, yun nga, as mentioned earlier, previous demo, yung ano po, initially, nagpuso kami ng OR for under the name of the client or the customer. Mhm. And then, bumalik siya after a day or two. At sinabi niya, ay, ano po, sorry, pwede mo bang i-change yung OR kasi should be company name. We have that also. How many days Paano yan? bago willing Yung sa usually po ang ginagawa ng mga clients namin, inaalaw po nila yung pag-reopen ng check within the same business day. Para hindi magulo yung Within the day. yung revenue nila. Pero for retail, yung retail po yung ginagawa nilang exception, which is 7 days. Yung purging po kasi ng close checks namin, purging po, ibig sabihin lang hindi na pwedeng ma-access or ma-reopen na. So, ibig sabihin, meron pa rin namang copy back-end. Pero yung kung hanggang kailan po, na decision po kasi yun ng client usually. Depende po sa Oo. kanila. So, we can set it depending on how you want us to set it up. Kasi maapektuhan yung daily. Yes. Yeah. Kaya yung usual na clients namin ginagawa within the same business day lang pwede. Standard. Pag within the day lang, ano yun? Ano? Void OR ka lang. Reopen. So, bale. Asa dahil nabigay mo na sa kanya, pagdating nung So, hapon, sabihin bumalik natin, siya. itong 3,042. Okay. So, function. So, close checks lang. Close checks. Ito. So, click lang yan. And then, enter yung So, ngayon, tatanungin ka niya, print check, refund, or reopen. So, refund, ang gagawin niya lang, i-refund niya lang. So, reopen, ang gagawin niya, i-refund niya muna, and then, sa kanya, ikakapit ulit. And then, you can resettle it however you want. Okay niya yung system. Baboy niya yung Yes. una-una. Tapos kukopay niya yung laman, bagong OR. Yes. Pag reopen, Bali, refund, sir, ang gagawin niya lang, eto, bali, i-refund niya lang. so maglalabot babalik So, yung pera. ine-negative niya lang to. It's either sa credit card. Tapos, ang gagawin lang na reopen, ine-negative niya to, plus, kakapin niya lang yung laman nito, gagawa lang siya ng open check. Para pwede niya na Para ulit pwede mo na i-settle. kuhaan. Yes. Pag yung print check, Reprint lang po. Print Ah. check. Print check, sige. But again, depende po sa company kung Pwede na. paano nila gusto yung i-set yung deadline. Ma'am Maida, okay naman po, ano? May tanong ako, Yes. regarding dyan, halimbawa nagpa-change na ng name ng payee. Mhm. Supposed to be ano maka-date January 31. Mhm. So ngayon lang namin nag-change na yung March. Ano yung date na ilalagay sa OR? Bali, ma'am, upon settlement po siya talaga lumalabas. Ngayon. So, ngayon yung lalabas. Kaya po, yun po yung dahilan kung bakit. Wait. Although nagpapalit kami, ang date nun is January, pero magiging date ng OR is March na, the new one. Kung kailan nyo po siya in-enter sa system, yun po yung itatrack niya. So, hindi po tayo pwedeng bumalik kasi po magiging BIR findings din po yun. Mas magiging malaki po yung issue natin pag ganun. Hindi pwede. So, again, hindi ano sa client yun namin. Hindi siya advantage. Opo. Baka po ma-fine pa po tayo doon. Pag ganun. Magkikreate tayo ng policy dyan, within the day lang po Oo. yung palit. So,
yung OR number na in-issue, halimbawa, OR number 3 yun. Opo. Ano na yun, number series 100. 180. Opo, bale, kunyari, OR3 po yung pinavoid niya. So, yung magiging correction po is parang OR 101 na. Okay, so may effect ba yun sa cashier ngayon? Magso-short ba siya, ibig sabihin, because of that, na wala ng payment at bago lang ng OR? Paano pong masyashort? Ibig sabihin yung ngayon. Hindi kasi Tao ngayon. nag-change siya ng Oo. OR, di ba? May Kasi nagkabalit siya ng OR. wala. Sa cashier, Yung sa cash on hand niya po, masasama po siya sa report. Pero mafi-filter out nyo naman po yun. So, kumbaga, pwede nyo, mababangga naman po niya sa accounting side. Kaya po, yun po yung, kaya advisable po talaga within the same business day. Kasi it gets messy po talaga na tumatagal. Kasi even if yung, sabihin natin na negative nyo dito, yung kung nasarado nyo na yung libro nyo for that day or for that month, so, hindi nyo na siya pwedeng galawin. Parang dagdag trabaho. Di ba po? So, parang mas magugulo po lahat din kasi gagalaw to. okay. So, yun yung dahilan kung bakit. There. Yes? Paano po kung lost na wala yung OR niya? So, meron naman po tayong way dito. Ngayon, walang effect sa report. Pag nag-reprint lang ng OR, So, bali, papakita ko po. Mabilis lang. So, kung alam nyo naman po yung date or yung check number or at least meron kayong range ng oras, outlet name, kung sino yung cashier or server, at least mapadali yung filter nyo. Pero kung date lang, pwede rin naman po. Kaya lang, mas mahirapan kayo maghanap. So, meron tayong function backend na tawag naming recreate check. pwede pala. So, recreate check, lalagay nyo lang po yung dates dito or yung check number para mas madali. And then, click on search. So, lalabas po dyan lahat ng checks natin. So, double-click nyo lang po and papakitaan po kayo ng virtual na receipt. So, pwede nyo na pong i-print, pwede nyo i-email. Nasa inyo po. Yun, pwede. Walang effect. So, mababalikan nyo po talaga. Kahit pa sabihin ni guest na nawala yung receipt niya, ito yung mga in-order niya. So, mako-confirm nyo naman po siya. So, nandito rin po yung nakalagay yung kung sino yung nag-create ng check, Okay. yung cashier na nag-close. Okay. Okay? Okay. Okay. Teka lang. Try ko restart muna ma'am yung terminal. Question po. Question? Opo, Yes. yung mga backend, ano na yan, mga functions, Mm-hmm. again, covered by controls like specific individuals ang allowed. to Yes do, po. right? Okay. Yes. Like reprinting of the OR. Yes po. Okay. Okay, thank you. Lahat po ng functions namin can be controlled by security level or server level or account level. Try ko lang po restart. Try ko paganahin dito yun. Okay. Wala. Sir, meron kayong mga terminals na na working pa for the POS? Terminal. Yeah. Yung Yung mga ngayon, hardware sa Bumabalik. Arman, meron pa, no? Mga terminal ng POS. Yan. Okay. Hello? Arman? Arman? Alam ko meron. Kasi depende yun, sir, sa code namin if you would like to Yung kasi use. extra OR. Ma'am, meron pa ba tayo mga existing POS mismo? Hello, ma? Hello? Sige, sige, sir. Kung ano man. Start pa naman. So, habang nag-aantay tayong mag-restart. Question po, Yes. question. Hindi, sir, kung ano yung tinatanong mo kanina, POS. Eh, kung meron pa tayong existing na mga aparato ng POS, o talagang kasama po yun sa... Kasama po ba yung sa i-avail ninyo? Magpapalit din kayo ng Magpapalit din ba tayo ng mga hardware?
Or software lang ang papalitan natin? Sa kabayan tingin ko papalitan kasi luma pa yung computer. Pero may isang existing, may existing may papalitan. Pero sir, check natin yung existing ninyo kung compatible siya with the ano. So, kailangan namin, sir. Application. Oo, yung hardware. Arman, sa'yo sa Vilas, kamusta ang POS dyan? Mamani, Yes! yung sa Vilas po ma'am, kailangan po bang palitan lahat ng hardware? Malamang Windows 7 yung gamit dito eh. Compatible ba sa Windows 7? Yung Ano kailangan ko i-check. Kailangan namin kasi ma-check kung pwede kahit print. Pero POS ready po kasi yung ginagamit pag terminal. So, kumbaga, ini-image naman namin siya. Pero, yung actual na kung terminal po, kailangan din po Ikaw talaga naman, ikaw, ma-check. communicate ko na lang sa Pwede, kanila. pwede mo na lang sa akin i-send Sige yung po. ano. Kahit pangalan. Para ma-check natin kung kaya pa yun or kailangan upgrade talaga. Sige po. Ano po bang, sir, question? Yes. Sir, regarding din sa POS, any, ano po siya, no? OS, tama ba? Ano po ba requirement ng OS? Ano po yung lower niya? Bale, yung tanong nyo po is yung sa terminal mismo. OS. Ano ba, may server ba kayo? Kasi po, dalawa po siya eh. Kumbaga, meron po tayong client, yung etong nakikita nyo po ngayon sa screen, which is yung back-end tool. And meron din po yung sa mga terminal talaga, yung ginagamit ng cashier. Tapos iba pa yung server. Yung sa server and cashier po, pwede po siya, same lang po siya. Okay. Tapos pwede rin backend ilagay yung server. Sa mismong PC nyo po. Hindi. Ang sabi ko is POS, yung sa pinaka-client, Opo, pero yung back-end tool po, sinasuggest po namin na wag nyong ilagay dun sa mismong POS terminal. anong requirement? OS, Yung requirements po, send na lang po namin kasi naka-document siya. And I don't have it with me now. I-send ko na lang, ano, Share it na lang. We'll share it with you na lang po. i-email ko na lang po yung, ano, Yung mga requirements. Nandun naman po, server requirements, and then nakalagay na rin po doon yung sa client and yung sa mismong POS terminal. Ano na lang siya? Server requirement. Yung requirement for terminal, tsaka for client. Okay. Sige, boss. Wait lang Try ko lang po. Kasi usually, dinadaya ko lang kasi siya. Kasi pang tablet talaga siya yung function na yun. So, ang mangyayari is, pag may mga, depende sa tender nyo or sa mode of payment, pwede nating pasignin si guest mismo dun sa tablet. And then it will be captured on the receipt. Sendan kita sir ng brochure noon kasi meron kami tablet na heavy duty din kahit na ihulog mo siya. Sige. Send ko sa'yo meron. Actually, I think I have it in my phone. I can share it. Ano There's po yun? actually Android po ba yun o Windows? Windows po, Android. Yung tablet. Yung Ano ba yun? Windows. Diba? Windows. Mga 5,000. 3,000 po pa yun. Dalawa kasi yung sizes ko sir eh. We have 8 inches at 10 inches. Usually yung malaking size, yun yung ina-advise namin sa casino kasi usually the staff room around eh. Kasi Para malaki yung screen. kahit Oo. sa hotel din, pwede rin naman Pero sa it's up to you. restaurant. We can ano naman, we can give you an option for Kasi 8 or 10 di inches. ba overkill sa atin? Umiikot pa yung waiter or order taking. Okay. Kasi pagpasok mo, doon na yung hindi mo na-order. Pero pwede rin naman. But ano kasi yun sir, pwede mong dalhin or pwede nakakabit siya. Pwede bumili separate purchase na. Encounter ka na ganun card. Separate purchase ng tablet. Hindi. Ano yan? Yung separate purchase ng tablet.
Kasi yung sa amin talaga is meant for POS, heavy Yes. duty. Of course, yung other tablet, like, May sinuswipe swipe. Yes. Yes po. talagang meant for POS na Galing talaga di ba siya, sa sir. gilid. May ganun. Tapos pwede siya kita. It's kind of heavy compared to the... Saka, pag ganun po, meron din kasi kaming sir, na dock, which is parang, pwede nyo na rin kabitan ng receipt printer. So, kumbaga, if ever, parang terminal na rin siya. Configure na talaga. So, pwede siyang terminal, tapos pag nandun yung guys, pwede yung bitbitin na lang ang tablet and then just go. Yung warranty nun, ilang taon? That one, sila yung mag-handle, depende sa sales. It will be included in the quotation. Pero as long as it's under, may maintenance din kasi yun, sir. May yearly maintenance din siya. Pag nagkaroon ka mang ano mo yun, kung magkano kung meron nun, magkano kung Yeah. I can share with you pareho. Kaya, sir, kailangan natin malaman yung hardware ninyo kung kaya ka. bibigyan po kayo ng pangalan. So, very quick lang po, bago matapos to. Yung pakita ko lang muna yung sa reports. So, ganun talaga sir, pag nag-enjoy kayo. Pero naka-record naman siya, sir, di ba? Ayan. So, yung reports namin is very dynamic. Usually, most yung mga finance, tuwan-tuwa dito. Dahil pwede nyo siyang laruin. So, una sa lahat is yung dynamic na reporting date. So, yung date range natin, pwede siyang dynamic, which meaning pwede nyo siyang schedule. So, basta nakasave siya kunyari current period or previous period, pwede nyo siyang auto-email sa inyo by end of day or before the day starts. You can schedule it as such. So, ayan po siya. And then, pwede pa rin naman syempre yung fix kung meron kayong hinahanap lang din na exact date. So, kung meron kayong gustong report na dito sa araw na to, pwede rin naman siya. Pero let's stick with dynamic first and current. And then filters para lang ma-filter out yung gusto nyo. So, kung makikita nyo dito pala, meron dyan store 1 and store 2. So, ito hindi siya yung outlet. So, as mentioned before, ito yung sa enterprise level. So, meron kayong enterprise and then you have your separate stores. Stores kasi tawag namin. Enterprise, sir, si So, Abraham yung child. Holdings ngayon. Siya yung nagkakontrol. Tapos yung mga stores, mga property. So, from here, pwede nyo makita yung kay... From here, Yes, pwede siya makita. So, parang kayo yung corporate level. Yes. yung may-ari ang pwedeng tumingin. Or, sino? Manager ng lahat. Yes. Then profit centers, kung lahat or specific. Ito yung mga mismong restaurant sa each outlet. Okay. Yan. And then format, so ito po yung pwede nyo laro-laroin na sinasabi ko kanina. So pwede nating by profit center, then by meal period, or kung gusto nyo by meal period. Kasi iba-iba yung tawag ng mga finance dito. Yung sabi, meal period report. So, although same report, pero different views siya. So, kunyari ito, by profit center, run natin. So, ano mo? Yes, ano mo? Database. Database, 2016. Microsoft. Microsoft SQL. End of life na 2008. Paano po yung ongoing nyo, sir, para meron kayo maintenance fees na yearly binabayaran? Hindi ko alam kung meron pa silang pinabayaran. Pero it's not anymore working. Magana. Gumagana pa. Nagkakaroon lang ng mga konting problema. Nag-error na siya. Okay. May na-encounter na sila. Plus silang tatlo, may na-encounter. How many years na po siya? Matagal na yun. More than a decade? Maka. Tagal na. Kasi wala pa ako dito. Okay. So, ito yung sample report. So, kung meron tayong additional profit centers, lalabas ko dyan. So, again, pwede siyang current, pwede siyang previous 7 days, week to date, month to date, year to date, quarter, meron na. Yan. Pero pwede kong dagdag pa.
So, yun na yung big. So, ito po yung any additional na report naman po. Crystal report naman po siya. Customizable. Ay, hindi pala siya crystal, sorry. SQL report pala siya. So, naka-direct siya sa database. Customizable naman siya, sir. Kaya lang, depende dun sa report kung magiging billable or not. Depende dun sa effort. Another one is yung ano bang gusto niyo makita? Pero lahat yan kasama na yun. Yes. Ano po bang reports pa yung gusto niyo makita, sir? Sa kanila eh. So, sabihin natin. Ano ko lang, gusto ko lang maglabas ng field. Yan. Parang ito. Nalaba ko na isa kong field na deep nila. Halimbawa, dating may item code. Gusto ko nakalabas din yung item description. Pwede naman po. Madali lang naman po. Simple lang. Madali lang naman po. So, gusto sakali. Yun. Pwedeng Excel yan. O, Yes, we can. So, dito lang po sa ilalim. So, may drop down dyan. So, click nyo lang yan and then you can Excel, PDF, or email. Okay. Powerful. Yes. Magagalaw-galaw. Pwede i-disable yun. Yung Yung sa Excel. kailangan kong i-check. Pero kung wala namang naka-install na Excel. Diba? Huwag na lang install sa Excel. Wala kasi naiibig nila eh. Pinasa nila, passive edit nila. Unlike PDF lang. Hindi pa pwede sa access. Kailangan kong i-check kung kaya i-disable. Check natin. Kasi built-in kasi yung mga available na. Yes po. Question po. Question. Yes. Doon sa mga reports niyo na napakarami, kailangan pa kung real-time report. Do you have that report? Ayun. Breakfast, how many covers, Opo. Bali, yan po yung isa dun sa mga na-mention ko kanina. So, same report po, although different lang po yung gusto nyo makitang view. So, Can isa... you show us the sample? Yes, ma'am. No problem. Check ko lang. Kung ito yung wrong report. Sir, who will decide kung kailan mag-i-implement ang bagong system? Sila din. So lahat ng properties, ano po yun sabay-sabay? Ayun po yung pag-uusapan. Pag-uusapan po yan kung ano, or kung paraan mo na, kapain mo na, or Pero possible within the year or possible. wala pa? Depende po yan. So we'll have a clear picture after all three companies presented. So, ito po yung isang sample, ma'am. So, naka-breakdown po siya ng per profit center and then by meal period. So, for breakfast, so nakikita nyo po yung open date time, check, then cover count dito. So, for lunch, ito po siya. Ma'am? Convertible ba yan sa Excel? Yes, ma'am. All nasa reports na.
Pwede naman po. Bale, kung gusto nyo lang po siyang Excel, click nyo lang po yung drop down dito. And then just click Excel. Okay. Kaya lang wala akong Excel dito sa demo. Tapos na yung problema ni Chaten, Ano pa pong kailangan nyo na report? Sabihin nyo lang, ma'am. So, solusyonan ko lahat ng problema niya, ma'am. Ang bahala sa inyo. May kailangan pa po kayo na reports? Question pa po, Yes. sa back-end report, meron ba kayong report na pinaproduce about yung mga free availment food? Free? Free availment, free food. Ano po yun yung mga nag-avail ng complimentary? Complimentary. For complimentary po, Complimentary o yung meal. Okay. Yung mga managers. Kasi Yung ba mga... posting? pag ganun po, ang makikita lang po kasi natin, ma'am, is yung kung anong mga check numbers yung mga na-settle for complimentary or entertainment. And then from there, sa kanya lang po ibabangga yung mga items. Check number. So, sabihin natin na itong check, sabihin natin, so si check number 1, lahat to na-settle as entertainment. So, ang makikita lang po natin dito is yung pag niran natin yung report na to, kung ano yung check number na yun. Sabihin natin, filter natin to. Karen. Filter. And then, complementary and entertainment. So, para pag niran natin, so, makikita nyo lang po. So, ibig sabihin, itong check number na to, itong 40, saka itong 46, yan po yung may mga items. Ito yung mga items na na-avail as complementary. Pero may nakalagay siya na ano po bang gusto niyo makita na specific? Diba? May amount. Yeah, may amount. Hindi kasi ma'am, ano po kasi siya parang nakatag lang din doon sa account niya, which is may limit para ma-track. Parang ganun. Pero pwede naman siyang 100% discount if ever. Okay. Pero hindi siya counted as revenue. Opo. So, para hindi siya makount as revenue, kailangan pong 100% discount. Ito po sa config lang naman po siya. Employee discount. Send din po kami ng ano sa inyo, ma'am, yung list ng mga available reports. So, nandun po, meron naman po dong legend and sample ng report na makikita. But if there's any specific report that you'd like to see na wala din sa list, let us know so we can have it. Opo, para po, kasi minsan baka same report, iba lang yung kailangan na format ng view. Ma'am, umalis lang po saglit. Bakit po? Idiretso na natin doon sa kanina ulit yung ating Excel requirement. Ano po doon na? And then kasi meron kami matrix ng what are our requirements Okay. Okay. Sige ba? You can show it to sa us. POS. Sige, ma'am. So, Wait lang po. Kanina, Gab, Sige, wait lang po. Ano ba yun? Na-close ang sir pa. Ito. This is it? yes. Yeah. yeah. Dapat po ba yung magpapresent today? Tatlo po. Tatlo. They are registered, yes. Yes, number of... Count. Ano po yung scoring niyan? May 0.1. So, ito po. Okay. Ito po yung aming na-create na matrix. Okay. Okay. So, most likely, dito po namin babasihin. Babasihan. Yung magiging grade po ng mga vendor. Okay. Sige po. So, mayroon po siyang weight. Meaning, one po yung total. Okay. So, kung PIR registered ka, most likely may grade ka na ng 1 dito. Yes. So, kung no, syempre, 0 lang. Parang ganun. So, kung meron naman
payment mode. Yes. So, we do check, have. card payment, etc. Lahat naman. Yeah. So, most likely carry. Discounts, Yes. coupon, Yes na yes. gift card, gift certificate, Uh-huh. loyalty. Yeah. Pala, hindi pala tanong, yung points. Yes. Possible Yes, ba siya? yes. So, tumatakbo siya sa mga kahit na anong platform, Linux, Windows, No, actually Android. Windows kami. Linux, no. Linux. Mac, hindi. pwede? No. No. Windows PC. So, most likely dito kayo. Digital receipt? Yes. Yes. Kaso, optional lang nila. Inventory. So, kung sakali pong dumating tayo dun sa punto na yon, so, pag-usapan natin. Pag-usapan natin, we Kung also paano have may that. integrate or... Yes. Yes po, ma'am. Then, yung kanina sa non-proprietary, ano yun? Hindi ko na-gets sorry cloud, can we access their system even if I'm outside? Ay, hindi ma'am, ito po ay saan po tatakbo yung program. Kung naka-tablet ka, kaya ba? Kung naka-laptop ka, pwede. Kung naka-Mac ka, pwede ba? So, cloud-based din ka. Meron po ng cloud-based and Yung sa local. cloud-based, ma'am, hindi po siya ina-approve ni BIR. Ayaw ni BIR ng SaaS. Meron kami, although si BIR hindi kasi siya nag-accredit ng cloud-based na POS. Although wala siyang... Will be approving from, let's say I'm at home, kasi during weekend, syempre operating your restaurant. Opo. They will need to ask for permission to, to override or give 100% discount to certain person. Mm-hmm. How's that? I'm at home, but I have an access sa internet. Can I... VPN po, should ma'am. assign somebody else pa? VPN. Basta dapat within the network. Kasi ano siya hindi siya SaaS. Hindi pwede. Hindi ako pwede mag-upload. Yung ngayon po ba? Ma'am, ganun po bang nangyayari ngayon? Yes, Sabihin, pwede kayong mag-void kahit wala kayo sa property? Example lang. Di ma'am, ngayon po, ano pong kalakaran natin? Wala nga tayong ganun. So sabihin nga, kung mag-void kayo, meron pong nag-void na nasa Dapat present Wala, on diretso duty. na sila lahat eh. diretso na. Oo, kahit na bigyan nila ng discount kahit sino ng 30%. Approval. Approval for void. Eh, Access Yes. Ang inisip ko kasi access Access right. nga eh. Sabi niya kasi. So parang sa UD. So kung yung backend tool po, kung yung backend tool po para ma-access nyo, dapat lang po meron kayong working connection papuntang server. Pero kung yung gusto nyo po is yung dun sa mismong terminal, dun kayo mismong access, ang sinasuggest po talaga namin is dapat meron someone on site. Pero kung meron naman kayong parang VNC na remote tool to access the server, Team viewer, like. Ma'am, team viewer ka, pwede. Team viewer pwede. Since may internet ka naman. Yun ang pinaka pwede. Ang tanong ko lang dun, sir, kaya allow nyo ba yung manager override na walang swipe or tap? Ayun po ma'am, may tanong po dito. Walang tawag eh. Ma'am Maida. Sorry. Ma'am, i-allow niyo raw po ba yung voiding kung walang swipe ng manager? Kasi pwede naman kung through yung parang ginagawa ko kanina, parang using keyboard. Kaya lang, prone to po yun. Hindi dedicated naman sa GSO or the Basta may on. So, Mine is, ayun sa akin, ito yung mga, discount na no need din i-void sa bahay. Tawag naman doon eh. Basta may on duty. Accountable din naman. Kung yung discount lang kung magke-create, and then you can use yung VPN nyo para at least ma-access nyo yung server. Hindi ko ma'am, pwede Or tayo team mag-create viewer, ng internal policy. Pero tingin ko pwede naman. Okay po. Sir, na po pala si Sir Ronan. Ay, Sir Ronan. Facility manager. May-ari ng IT. Oh, wow. I'll give you my card, sir. So, Sir Ronan, this is my card. Thank you.
So, yung number 7 namin, hanggang kailan po ba ang ma-expire ang inyong... May idea ka, Carl? Until when? Yung- BIR accreditation. Yung BIR accreditation namin, Until when? alam ko, 20, either 21 or 22, mga ganun. We'll never Kasi siyempre, check, ayaw just to din be namin sure. kumuha na Yeah. matatapos Yes. na next year. So, mahirap Yes. din naman. Yeah. That's okay. So, reports, nabanggit Kasi naman five kanina. Sorry. Ano yung kailangan nila mamayda na voiding tingin? I gave you na survey card, no? Not yet. Okay, sorry. Actually, medyo interesado ako dun sa void need nila mamayda. Gusto nila remotely, makakapag-allow sila ng void or yung manager override. Ang mahirap kasi dun sa, kung i-keyboard nyo, pwedeng tandaan na lang ng mga servers nyo yung access niya. Tapos sila na yung... Kaya usually card talaga yung pinapagamit namin. I think the essence of the manager override is for the manager to verify Yes. what's going on in front of the Walang physical. cashier, di ba? So tama naman yung sanabi ni Pao na pwede naman talaga yung team view. Totoo lang. Pwede naman talaga yun. Kung remote at remote lang ang pag-uusapan. Tapos, saan ba sila nang gagaling? Mamayda. Wala nga daw kung Yes, process. sir po. Oo. May nakita na po ba kayo na na vendor na may online approval ng managers Oo, di ba? managers? Yung ano natin, Emplopax. Hindi sa POS. Okay. Kasi Baka yung naman. earlier, Oo nga nag-mention naman. ko yung cloud ba? It's a curiosity question. If it's not allowed, then you do not have to require them. Ayos lang. Ang point lang natin yung control lang naman, kaya ako natanong. Kung wala sila yun, at hindi natin require, it's a question. Hindi, syempre, muna, ang gusto natin malaman, ano yung business need natin doon sa functionality. Pangalawa, meron pa tayong successful model na nakitaan yun. Yung Emplopat kasi namin, ma'am, nag-approve kami. Nakakatanggap kami ng notification na meron kami dapat approbahan. Yeah. Meron kami dapat approbahan, and then we go to the portal. Yeah. From the email, you click to the portal, then you approve. So, obviously, if you're built ready for an SOA, kung SOA naman tayo and we can integrate the approval somewhere, somehow behind the scenes, di ba? Pwede yun, di ba? Pero, hindi siya... Risky kasi talaga yun, sir. Kumbaga yung risk ng gano'n, prone to abuse din siya sa mga server. Yeah, pagka Let's discuss that later, sir. Sir Ronald. Yes, ma'am. Okay, let's discuss that later na lang po siguro. Kung Ay. if the BIR would not allow that, definitely we will not be expecting that from any vendors that we will choose. Na-curious lang ako, ma'am, ba't napunta siya sa discussion? Kasi kanina parang merong nabanggit na can be accessible on cloud, di ba? The first step. Sorry. Okay. That's why I'm asking. Sige. Okay, don't say bad words. Okay. Not here. Same Not question. now. Okay, yung number 9 po, remote printing sa kitchen. So, meron naman Yes, na po yes. sa mga ka-receive sila. Naka-receive po. Special combo. Yes. Meron po mga meals. Yes. Tanong ko sa printer. Ano ba magtanong? Sige po. Ano sa printing to kitchen or bar, etc. Ano po ba yung printer natin? Ano naman yan? Ano ba yung network printer? Opo, yung IP printers po. Epson TMU 220B. Okay. Usually yun naman po. Do we have to use that now or can we use another? Basta po, pwede naman po namin i-test. Pero kung meron kayo existing, basta for receipt printers po, bawal po tayo ng thermal. Pwede sa kitchen printing. Arman, sorry, go ahead. Can you ask the second part of your question again? Arman. Okay. Yung system ba kaya mag-print ng, for example, may order, tapos mag-print siya ng, kunyari, sa kitchen, mag-print siya for, whole kitchen. So,
for hot kitchen and Yes. for Yes, bake, we can. magkakain ka. Mhm. Yes po, pwede po. Pwede. Iba-iba printer pupuntahan ng bawat order. Depende Uh-huh. sa Yes po, depende po yan dun sa pag-configure nyo ng item kung saan nyo siya But gusto can be mag-print. done, yeah. Pwede rin po kung gusto nyo, dalawa yung lalabasan niya. So, isa sa hot, isa dun sa service, Service. parang ganun. Para meron kayong consolidated na kitchen docket and then meron din yung sa mismong kusina. Okay. Good. Thank you. Yun lang po. Ako may question dyan sa sa sequencing ng pagbigay ng pagkain. Kasi kami, umorder kami. Tapos sabi namin serve later yung yung Yes. ice cream. Diba? Paano po hinahandle yun sa? Yung sa amin Yun yung po may pinakita hold. kanina, yeah. So, Hold and fire. pag hinold nyo pa yung item, hindi siya magpiprint sa kitchen. So, pero nandun na siya sa check. So, once na gusto nyo lang i-print or pagawa, ipa-fire Fire na. ka lang. Yeah. Ang may control ng hold waiter? Opo. Okay, thank you. So, table management. So, Yes. meron. Uh-huh. So, ang kakaiba lang ngayon ay dalawa lang yung color coding natin. Opo. So, hindi namin pwede kami magdagdag. Hindi po pwede. Bawa, kailangan ko nang ililisin yung table. Or something like that. Kasi occupied and Opo, vacant lang. occupied and vacant lang po yung meron sa amin. Okay, ay. Oh. Yung isa pa, sir, pwede. Menu modifier. Ayan, so meron tayong ganyan. Yes. Ito, nabanggit niyo kanina, halimbawa Holy Week. So meron kaming menu for Holy Week. Yeah. After Holy Week, automatic tanggal na siya ron sa menu. Pwede naman pong schedule. Schedule lang. Schedule. Yeah. Bill management ay siyempre splitting, Yes. unsplitting, transfer. Okay. OR, ito yung kanina, Yung order fire and management, hold yeah, order. Mhm. Integrated, yes. Yeah, 100%. Can be. Oh, meron na. Built-in na, no? Meron na. Integrated na kayo kay Maestro? Yes, sir. We can interface. We can interface with that. Kaya yung galing na kay Maestro. So, audit trail. Ay, automatic kanina yan. Sir, encrypted ba ang ating database? So, Meaning, yung- pag in-access ko siya, hindi ko siya maintindihan. Kamunan din. Yung Especially sa, mga Data Privacy Act. yes, yung sa data privacy po, yung sa mga credit card naman po siya, maselan talaga, which is PA-DSS compliant naman po kami. Okay. Pero yung sa mismong bulk, yung mga parang check number, employees, mga ganyan, mababasa po. Pero nasa amin po yung database manual na. POS independence, mostly, ano to, sir? API. Ano po yung database niyan? MSSQL? Opo. MS SQL, brother. 2016. Ito po POS independence. More of API. Something. Actually, pa. Paano po yun? Hindi, ang ideal kasi para sa amin, pwede sana kayong mag-integrate to anything. Diba? Hindi lang kasi parang pag pinalitan namin yung Maestro. Opo. We can. Okay. We have over 300 solutions na pwede kami mag-integrate. So just let us know, sir. Kasi may competence kami. Meron kaming platform, yung mga integration platform. So, kahit sino yung POS, kahit sino yung Just let us know. Basta po willing yung third party may pag-usap sa amin. ibigay naman yung isdel. Do you plan to change the PMS also soon? Because we also have that available, sir. And also, Oh, that sounds good. we have all na lahat ng kailangan ng hotel, sir. Pero, Agilysys yun. Agilysys, yeah. Yes. Local. We're Yes, all local Agilysys. PMS. Hindi kami third party, sir, ha? You made this. Yeah. We're actually, our office is... Agilysys made it. So, yung US team yung gumawa ng product, pero naka-incorporate na sa akin. Yeah. Tingnan ko kung na-assess na kayo ni George. Kasi 2 years ago, nagkaroon ng assessment to get rid, replace Maestro. Okay. Kasi not really. It's a support, so difficult. You have to wake up, you have to stay awake. And matagal na din yata, sir. Matagal, tsaka I have a feeling that this is not the most economical solution for our size now. So, we might be discussing that I am sure. pretty soon after this. In the meantime, siguro I can share with you brochures of the solutions that we offer. Thank Okay, you. user level.
So, meron naman tayo niyan. Kanina napakita yan. User support. So, libre daw po sila. Ay, We have local office, so walang Question problema. ulit, question. ano po? Question. Sige po. May naalala ko, nakita ko yung POS sale eh. Yung kanina na-mention yung ano, di ba? Offline. Yung POS offline, tapos Yeah. merong ilaw sa taas, di ba? Ano po? For example, may two, Wala. Wala. Hello, hello. Arman! Wala, brother. Arman! Don't be shy. so, pakiulit. pareha. Magkano? Chappy, brother. Ma'am, Arman, hindi namin naintindihan. For example, yung online pa, ang check number natin, 1,000. So, para sila na-access nila, di ba? And then, nag-offline. So, sa term 1, again, kung nagkaroon ng 1,001, 1,002. Hmm. Yung sa terminal, ano bang susunod na number? Bali sir, yung pag-generate po ng check number natin is terminal-based po. Hindi po siya sa server generate. Kaya po, okay po siyang standalone and kahit offline, magpa-function pa rin po siya. So, walang bearing kung online ka or offline kasi yung tagging ng or yung sequence mo is nandun mismo sa terminal. Baka ang iniisip niya, yung ia-allot na OR number. Yung OR generation po is terminal-based din. So, kahit ito lang yung gumagana. Okay. Tapos, biglang nag-up to. Magkasunod pa rin sila. Actually, dalawa yung meron kami, which is yung global, which is server yung nag-generate ng OR or yung terminal-based. So, ang kinagandahan ng global OR, isang mint lang po yung papasukan nyo ng sales. Pero, ang downside naman nun, once na nag-offline ka, manual OR ka. Tapos, yung terminal-based naman po, kahit offline ka or online, okay lang. Kasi yung terminal mo mismo, doon ka nag-generate ng OR. Yes. Ang may APP sheet, ilis mo terminal. Ang downside naman nun, sir, is marami kayong meet. Kasi per terminal yun. Tingin ko kung ano yung mas madaling ipaliwanag kay BIR. Marami silang booklet. Parang ganun. Yes. Kung mano-mano, marami silang booklet. Kasi kung mag-offline kayo, kailangan yung issue ng manual OR, yung guest log. Which is, although meron naman ng nakalagay sa receipt na parang kokopyahin na lang nila yung VAT, computations, SC, etc. Yung pa rin. Babalik pa rin tayo sa manual. Pero ngayon, meron kaming ongoing registration din, sir, which is tinatry namin ipa-approve kay BIR. Although, hindi pa rin kami pinabalikan. Kumbaga, pag online ka, global ka. Kumbaga, server mag-generate ng OR. Tapos once na mag-offline, babalik ka sa terminal. Mahirapan sila mag-release. Kaya lang pag ganun, nagulat nga rin si BIR. Ano? Pwede bang paday mo yan? Sir, pwede. Kaya lang, di pa kami binabalikan. Hilig naman na nung kapilo. Laging ganun. Laging ganun yun si BIR. Matagal mag-schedule. 2 oras sa Okay, baka mayroon po kayong ibang tanong? So, silence means none. Silence means offline. Wala po ba? Actually, ano yung pinakasagot ko? Ano OR number? Ano daw po? Pwede, brother. Ano itong dito? Pag-imulat. Hindi, naka-ano. Alam ko kung ano eh. Ganun pa ba yun? Ano pwede? Ano yung pwede? So, yung current na registration po namin ngayon kay BIR is dalawa po. Pwedeng global OR, pwede pong terminal-based OR. Hindi siya maapektuhan, Arman, in short. So, mahahandle niya kung nag-offline yung isa, mahahandle pa rin niya yung, yung series. Yung kumbaga yung series, applicable pa rin kay BIR. Yep. Yes. Oo, Hindi mo siya kailangan problemahin.
Tingin ko mag-global tayo, Arman, para mas madaling ipa-audit kay BIR. At saka malinaw na pag nag-down yung isang terminal, mag-issue ng OR doon, di manual, yun ang gagawin. Offline. Of course, subject to your operations. You did do that. Okay, may tanong ako ba? Violent reaction? Or Na-cover ba natin lahat, sir? may, ano ba Kayo, dyan? sir, may input ba kayo sa amin? Smiley Isang or- standard na hindi namin napag-usapan na dapat mahal. Okay. Okay lang po. Yun lang naman yung medyo... Yung medyo question mark lang po ako dun sa parang online na Yung approval. online yan. That's it. Okay. But so far, same lang naman with other properties. Pero madaling gamot yun. Mm-hmm. Yung ano nyo, yung may implementation ba kayo na nagkaroon ng link between you and ClickSense? Sorry, sir? ClickSense. BI. Nagamit na, meron na ba kayong deployment na ano, yung client nyo gumagamit ng business intelligence tapos subisita sa database? For business intelligence, sir, meron naman po kami mga existing na ka-interface din doon. And meron din po kami sarili. Yung para makuha yung mga reports nyo and yung mga tools. Our guest can help. I guess. Yes. Tapos, ano ang kinalaman ng BIR ninyo sa BIR registration nyo sa prospect na ano ang mga invoice namin, mga OR namin ay i-email? Bale yung sa BIR po, yung relationship lang po nun is purely sa POS lang po. So kung meron kayong PMS and nag-issue sila ng OR, labas na po kami. So only yung mga POS transactions lang po. Yung may pakialam si BIR. Meron ba kayong implementation na yung PMS, hindi malabo yung BIR registration, CAS, hindi ma-register na CAS, hindi makakomply yung PMS, pero yung sales, hindi na sa inyo. In short, yung machine nyo yung lumalabas na printer ng OR, hindi na dun sa cash register, dun sa kahera na naka-interface sa Maestro. Maestro becomes an input device. Pero yung issuance ng OR for that folio or for that transaction goes through your POS, tapos yung POS lang. Hindi pa po namin. Wala pa po. Pero check ko rin po kung pwede. Kasi hindi ko sure kung may aanin doon si BIR kasi for mga ganun, iba na po kasi yung mga tinatrack ng mga folio natin. So iba yung registration ng pang PMS sa pang POS. Gusto ko lang mawala dun sa kanila, yung ginagawa nila ngayon, naka-booklet pa sila pag i-check out yung guest. Okay. So yung mismong event na yun, pag check out, pwede bang pag output niya nung whatever ganyang kakapal niyang detalya, at the end of that, you will catch and that becomes the sales record, so to speak, like an item master file sa inyo. And then you just print that out sa POS. So kung meron kayong ganun deployment, kung wala, ayos na. Pero wala dito, di ba? Wala sa business natin yun. Right. May parang nakita ko. Okay, ma'am. Doon sa mode of payment nila, paano po send bill? Meron ba doon? Facility? Ano po? Sa mode of payment, di ba cash, card, Ano pag-settle? Send bill. Di ba hindi siya magbabayad? Kasi send bill. Send bill, ma'am. Sa POS. Bali kung normal naman po, pwede naman pong magdagdag ng mode of payment. Parang same lang din siya as cash, parang iba lang yung pangalan niya. Ganun po ba? Kasi sa POS point of view po, parang cash and check, parehas lang naman po siya. So enter lang ng amount and then close. So kung magdadagdag po kayo ng send bill. So pwede rin po tayo magdagdag ng send bill doon na tender media. Kasi yun lang po yung click ng cashier. Can be done naman, ma'am. Pwede raw, ma'am. Pwede po. Ha? Pwede raw po yun. Pwede po. Tanong pa. Pwede po yung tanong niyo, ma'am. Pwede po yung send bill. Pwede po maglagay ng isa pang Pwede po mag-create ng ganun. tab.
Di-create pa lang. So, wala pa dyan sa pinakita sa demo. Parang configuration lang po siya. Parang additional tender lang po. Hindi na kailangan i-develop. Mabilis lang po yun, ma'am. Okay. Apo.